Makalipas ang ilang buwan guys ay finally makakapag-inject na nga kami ulit nitong aming mga bagong alaga dito sa yard. Nga pala guys, sila yung mga second batch pala ng mga baka na aalagaan namin dito kaya wag na kayong magtaka kung bakit medyo lumiit yung mga baka namin. Nga pala guys, tatalian namin itong baka na to bago mag-inject para masigurado namin na hindi nga kumalas kasi baka magkaroon kami ng problema ay kami lang dalawa dito. Na guys, baka makatakbo ito at kami ay tatakbo rin para habulin siya kaya maninigurado na lang tayo na hindi siya makakawala. Ayan nga pala guys, yung technique namin na share ko na yan sa inyo na tinatabunan namin yung kanilang mata bago mag-inject para hindi nga nila alam kung kailan mag-i-inject or magtuturok na talaga. Pinalitan nga din pala namin yan ng busal guys or yung tinatali sa kanilang mukha kasi nga medyo dumudulot na o di ba nakapagbisaya ulit tayo. Medyo tumatalab na or dumidiin na dun sa kanyang laman kasi guys yung dati niyang busal kaya kailangan talagang palitan. Pasensya na guys, may mga bisaya talaga tayo. Name reveal tayo para sa bakang ito. Siya nga pala guys si Jack kasi nga merong idol na kabayo itong partner ko at Jack ang pangalan kaya pinangalan namin kahit hindi siya kabayo. O diba? Talagang na-explain kahit hindi nyo kailangan ng explanation. So dito na tayo sa ating pangalawang contestant of the day guys. Ito naman pala ay si Bambam, short for Bambi. Char. Naging short pa talaga yung Bambam sa Bambi. So the reason behind his name naman, Char, talaga naman no. Alam niyo naman, sa nakakakilala sa amin, mahilig kami sa larong basketball at one time, merong naging import itong Team Kidapawan na si Bambam Gamalinda. That's why, yun yung pinangalan namin din sa kanya, Bambam. Kung minsan din natatawag ko siyang Bambi, na parang anak ni Chris Aquino. So realization guys, hindi pala yun Bimbi, kundi Bambi. I mean, hindi pala yun Bimbi. Ano ba? Di pala yun Bambi, kundi Bimbi, yung anak ni Chris Aquino. O, diba? Tama na tayo doon. Tama na yung mga Bimbi-Bambi dyan. So, as you can see guys, same thing pa rin yung ginawa namin sa kanya tulad nung unang na-inject na natin, kundi tinabunan natin yung kanyang mukha or yung kanyang mata. At the same time guys, nagsispray din kami ng para sa langaw. Ayan, marami nagtatanong regarding dyan. So, marami kayong makikita niyan sa YouTube guys. Pakihanap ako. Char, na talagang ano pa ako no, anong tawag nito? Parang nag-utos pa ako sa inyo na kayo na lang maghanap. So anyway guys, yung pangalan ng product na yan guys ay it's either Baulilay or Butike. Yun yung ginagamit namin para sa langaw. Ina-spray lang siya, parang insecticide lang din talaga siya guys. Syempre, dahil gumamit tayo ng insecticide sa ating baka, maraming magtatanong dyan kung safe ba yan sa baka. Alangan naman no. So yes guys, napaka-effective ng product na yan and makailang beses na rin kaming bumili niyan kasi nga naubusan rin kami. Maganda siya guys kasi nga talagang umaalis yung mga langaw. Pero meron lang siyang downside kasi kung minsan kapag umuulan, mas madali din siyang mawawash out sa isang baka guys. Kung kaya, mas maganda din na mag-spray ka ulit. So ganun lang yung routine namin. So anyway guys, eto naman yung pangatlong baka or pangatlong contestant of the day natin na i-injikan. Ayan, inaayos ni partner yung kanyang pagkakatali. Kasi nga guys, etong baka na to, wala na siyang busal pero meron na siyang pangilong. Or yung mga tali na nilalagay sa ilong, pinipierce para nga doon na yung tali ilagay. 'Di ba? Ang daming tali niyan. Pag nasa ilong na kasi guys or meron na silang pangilong ay mas madali na nga silang hilahin kapag pupunta kayo in a certain area. So hindi ka mahihirapan kumpara dun sa busal kasi medyo mahirap kapag ganun. Masakit kasi guys kapag sa ilong hinihila kumpara dun sa busal na talagang buong ulo yung hinihila. Kaya talagang matigas sila kapag ganun. At ayan guys, tapos na kami nag-inject sa kanya and ini-sprayan na lang ni partner yung mga areas na talagang pinupuntahan ng langaw kasi napakahirap kapag ganyan. Kapag kumakain sila talagang napaka-distorbo para sa kanila. So, syempre guys, kapag less langaw, mas makakapag-concentrate sila sa kanilang pagkain. Hindi kasi sila panay bugaw dun sa mga langaw guys na kumakapit sa kanila. Kung kaya, makakain sila ng magusto. Magusto or husto? Isa nga pala itong pagbabaka guys sa pinagkakaabalahan namin ni partner ngayon kasi nga kahit na long investment siya ay mas malaki din yung kita. At the same time guys, pagdating sa market ay napakadali din niyang ibenta kasi nga lahat naman ng tao siguro kumakain ng karne ng baka. Baka sabihin kong baka kasi nga buhay pa yun or malaki pa yun. Or buhay pa yun kapag baka sinabi ko. O diba, nag-explain na naman ako. Yan lang pala yung araw namin ngayon guys. Nag-enjoy kami ng mga alaga naming baka sa yard. So maraming salamat again sa panonood guys. Sana nag-enjoy ulit kayo. Ang arte-arte naman. Bye guys!